So hello guys, ayun, welcome back sa another video. And today, sasabihin ko kung ano yung best alternative for uTorrent and kung paano siya i-download, tapos mag-example din ako mamaya kung paano siya gamitin. Well, I guess kung pinapanood nyo tong video, I assume na alam nyo na kung ano yung uTorrent, kung paano siya ginagamit, tapos kung saan siya ginagamit. So, di ko na-explain. So, ayun na, start na tayo. Ayun, yung uTorrent kasi, yun din ginagamit ko dati. Pero yun nga, napag-alaman ko na hindi talaga siya safe. Kasi lagi siyang binubura ng Windows security, ng antivirus ng Windows. So, naganap ako ng mga alternatives. Nag-search ako, tapos nag-try ako ng madaming apps. And ito yung pinakamagandang nagamit ko. Mabilis and napakadali lang ng interface. Like, magigas mo talaga siya agad. So, start tayo, open yung browser, tapos search natin free download manager. Ayan, so ito yung unang lalabas, click nyo lang yan. Tapos itong free download for Windows, and then mabilis lang siya natapos. Punta tayo sa downloads. Ayun, 33 MB lang siya, so madali lang ano yan, double click lang. Tapos, ito, syempre, install for all users. Yun yung recommended. Yun, may lalabas. Do you want to allow this app to make changes to your device? Click nyo lang yung yes. Ito, kung may iba pa kayong drive. Yan, sige, palitan nyo. Kung wala naman na, okay na yan. Next tayo. Ay, hindi, okay. May, na-download nyo na kasi dati. So, walang lalabas na ganito sa inyo. So, okay lang yan. Next. Tas next. Ito, check nyo lang itong create desktop. Pati ito, para, ayun, makikita nyo siya sa desktop nyo lagi. So, next. Yan, check nyo kung okay na kayo dyan. Tapos, install. And, mabilis lang naman siya. Tingnan natin. And, ayan, congratulations. Tapos na siya. And, ito siya. Setup. Ayun, completing. Tapos, click nyo lang yung finish. Tapos, oops. Ito tayo dito. Oops, ito siya. Mag-auto-open siya. Pag di siya nag-auto-open, ito lang siya. Buksan nyo lang. So, ito na yung ano dyan. Kadalasan, may lalabas dito. Dito sa top, basta sa top side, kung isiset nyo siya as default torrent. Basta parang default na pag magda-download ka ng torrent. I-click nyo lang yung yes and iset nyo lang siya as default. So, ito, mag-sample tayo. Saan ba? Kunyari, movies. Hanap tayo ng movies. Para mapahita ko sa inyo paano siya gumagana. Ito, No Time to Die. Oops. Madami nga lang ads dito sa website nito. Alam niyo din naman siguro itong website na to. Siguro in the next few days, gagawa ulit ako ng video kung paano mag-download ng mga movies or ano-ano. So, ito. Check lang natin. Para mapahita ko lang na gumagana siya. So yun, magda-download siya doon. Check nyo na lang din sa or pag nakaganyan na, open file nyo lang, tapos magre-recta siya dito. So yun, kung saan siya masasave, syempre sa downloads, tapos ito, naka-check to. Ito kahit X yun na yan, hindi naman na kailangan yan. Ito lang naman yung movie kailangan. So, download. And, wait lang natin. Ayan na siya. Same lang siya sa torrent. Tapos ayun nga, depende sa bilis na internet. Mabagal lang siguro yung internet namin ngayon. Pero minsan na maabot to ng pinakamataas sigurong naabot nito is 10 Mbps. Ewan ko ba't ang bagal ngayon. Pero mabilis talaga. Ayan na, bumibilis na siya. Ayan, nag 1 Mbps na. So ayun, napadali lang ng So pagtapos na yan, popause nyo lang. Tapos ayun na. Stop nyo. Pwede nyo ng pwede nyo na siyang ma-view dito sa downloads nyo. Ito siya. Pero hindi pa yan tapos syempre. So, ayun. Kung okay sa inyo, kung try nyo muna siya, mga ilang days, try nyo mag-download ng mga kung i-compare nyo, kung may uTorrent pa kayo, try nyo i-compare kung ano mas mabilis. Tapos, ayun guys, kung enjoy nyo yung video, please like and subscribe. And, ayun, para ma-notify din kayo sa next video. So, bye!